Hello mga kalodi! Yes, we're here in my car right now. Me and Niel, and we're waiting for Johnny also. Kasi pupunta kami somewhere sa our favorite na breakfast na restaurant. Brunch na. Actually, brunch na po yun. Brunch na kasi 10 na ngayon. Pero anyhow, ayun, pakita ko sa inyo kung ano yung ibig kong sabihin. Just watch this video later. See ya! Tara. The vibe right, don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. Order po kami, sir. Sorry sir, close kami ngayon. Espresso. Anong okay? 10 espresso, yung matapang po. Matapang pa sa... Sorry sir. O, yung kaya kong paglaban.Aka. Cut yun. It's my 25 square meter. At ano ba ang veranda? Ano ang pinagkaiba? Sakto, 26 ang... Terrace. Ito na yung kan mo. Drawer, di ba? Laki naman ko na. Drawer. Cabinet. Maka-drawer. Laki naman. Upuan. And then basta yan. And then may kuhanan siya dito. And then you can make it like this para sa yung could be kainan or you can study room, something. Study table rather.
Then may upuan dito for your entertainment area. No, take note ha. And oh. And then Ang laki pa ng CR. grabe. Ang laki ng CR. And then kung ano to? Ito na yung ano. Higaan. Pang bachelor lang talaga ito. And then may mga cabinets na dyan. Bachelor lang talaga. Pwede sa pamilya. Tago ka dyan, Johnny Boy. Tago po siya. And then this is it. And this is the CR. Grabe, ang laki ng CR nila. Mas malaki ang Ang laki nga. CR. No? Ganun pa kasing ganito. At siya pwede naman natadaw yung ganito lang oh. Yung hanggang dito lang ba? Para dito yung... Basta. May dapat washing machine dyan. Bago sa. Wala siyang ano, washing machine ha. Oo, wala silang washing machine. Sa baba to. So kanina nakita nyo yun yung mga furnishings nila ganun. So dito naman is yung mga konting maliliit na mga gamit sa bahay. May nakita ko ito. Tingnan nyo. Comment down below kung ano to. Just let me know then. So comment down below na lang kung anong nakita nyo dito, kung anong para saan ito. Okay. So I want to see your comments down. Okay. So ano nabili mo, Brad? Ito. Ano yan? Kandila. Kandila. Oo. Baso. Baso na may kandila. Ah, okay, okay. May trivia pa dito. Anong trivia mo? Alam mo ba, nagawa ito sa kandila? Hindi pa rin siya nag-get over dun sa kon. Anong gawa? Noon? Oh. Sa probinsya niya? Sa San Fernando? Wala na. Hindi, di ba kon ni? Di ba dami to sa kon? Oo, madami actually. Kung sa Pinas lang to, parang part of the... Wala lang. Then ngayon, how much? Libre yan. Libre daw. Ano guys, ang presyo nito is 401. Tapos na kami mag-shopping. Ayun ko, gala pala, hindi pala shopping. And then, kain. Ayun, nandito na naman kami sa ilang kon. May kapihan sila dito, coffee, something, parang ganun. And then, kain muna kami. May yogurt, may shawarma, bubili kami ng yogurt, shawarma, at may fries po yan. So, yun na lang. Anyhow, maraming salamat sa inyong lahat. Nanonood ngayon sa aking video. At sa lahat pa po na, kung hindi pa po kayo subscribe sa channel, make sure to subscribe my channel. And also, please follow me also on my Facebook page. And dahil po dyan, hanggang dito na lang. Kasi kakain na ako, kakain na kaming kamat pala. At, yun lang. So, see you again, see you in my next vlog, see you in my next video. Bye bye!